Sir, libre sakay sir. Libre sakay, saan ka? Berlin lang po. Sa? Berlin lang po. Sige sir, vaccinated ka. O sige. Ito. Libre lang to, walang bayad. Basta vaccinated ka sir ha. Apo. Sige, sakay mo lang. Sabihin mo kung saan banda doon ha. Akin na. Ayaw. Akin na. Sira ata yan. Ito. Ayan, yan, yan. Okay na yan. Okay ka na sir? Okay, tara. Papasok na kasi ako sa trabaho. Nagsasakay talaga ako pag umaga. Libre lang. Libre lang, tulong lang, tulong. Mahirap talaga kasi mag-commute eh. Dati nagko-commute din ako. Ang pangalan mo sir? Noli? Oh. Ako si Kiko. Kakalookan. Pag maaga pa ako, nagsasakay talaga ako. Ano lang naman, pag may pagkakataon. Buti pumayag ka. Oo, ay lang. Kahit pa paano nakakatulong tayo. Pag umaga sir, mahirap talaga sumakay dyan. Dyan lalo na kasi pagdating dyan, pagliko dyan, punuan na yun eh. Mahirap ka sumakay dyan. Saan ka galing ba? Sa may Kamarin pa. Ah. Diyan ka nagtatrabaho sir sa Fairlane. Ano trabaho mo dyan sir? Ah, welder oh. Ah, parang tatay ko din welder eh. Oh, madami yan. Kaya minsan na ano din ako, sinasakay ko yung iba. Oo, basta ingat lang sa pagdadrive. Tama lang, huwag tayo mabilis. Oo. Fairlane ka sir, di ba? Fairlane.
traffic na oh. Oo. Sa ano pa ako? Blooming Treat pa ako, sir. Basta pag maaga pa ako, nagsasakay ako. Basta may pagkakataon. Hindi, yung iba dyan gusto rin magsakay kaso syempre siguro late na din sila eh, no? Oo. Oo, pag Lunes talaga, sir, ano, traffic talaga dito. Sobrang traffic. Saan ka ba, sir? Lagpas ng NCBA o dyan lang? Yan lang po. Saan ka ba, sir? Doon sa kaliwa ka? Eh, doon? Ah, sa kanan ka ba? Ah, sige. Kala nga. Doon na lang sa tawid, sir, ha? Ah, dito ka na lang, sir. Sa unahan lang, sir, kasi may ano, baka mahuli tayo dito. Dito, sir, pwede ka dito? Hindi, sir, walang bayad yun. Walang bayad yun, okay lang. Ano lang tayo, picture na lang tayo para may ano, souvenir. Ayan o. Yan, ayos, ayos. Maraming salamat po. Oh, ingat ka. Ingat po kayo, Oh, sir. sige, sige, sige. Thank you din. Okay.